Ayan na, hagdan pa yan ha. Sasahid dyan ang big bike. Ha? Ohoy! So ito yung power turn ng MT70 natin, guys. Lumali yung power turn mo. Power turn yan. Nagbalik ka. Okay, tignan nyo gano'ng katindi yung MT70 natin. Pambata lang to, ha.
sekunda be? Mga sekunda ya? Guys, papuntang Baag. Dito Baag, yung para pasyalan to, park. Uphill, malala. Sana. Kene, pwede Ken. Morning, kita gitu. Patamit ko, ang gagalang.
kwarta natin para di masyado aggressive. Ha? Ha? Oh. Emily Mac. Oh. Ano oh? Biasa ya? Yang muna ya Bapak. Ada na yun. Balong tunay pa yan. Ano ka bababa na? Ano yung bababa na? Ayan, painawin tayo ba? Padang tayo ba? Alam niya yan eh. Hindi lang nangyari.